Hi guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw gagawin natin guys is mag-install po tayo ng AMCO box dito sa ating kliyente. Ngayon guys, yung ating installan ng ating AMCO box is papakita ko sa inyo. So ito guys, yung outlet nila ito. So ngayon gusto ng kliyente natin sa papalitan natin ng panibagong outlet. Ngayon yung gagawin po natin dito is AMCO box yung ating install ito. Yung surface type na utility box natin. Ayan. And then, nagpabili rin tayo ng mga outlet natin dito. Ayan. So, kompleto na siya. Yung mga materials na pinabili natin. And then, dito sa loob. So, marami tayong papalitan. And then, isa pa rito. Ayan. So, ito, papalitan din natin to. Okay. So, ngayon, napapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng ating surface type na utility box. So, okay, so, papalit muna tayo ng bala. Ayan. So, yung balang pambato yung gagamitin natin. Ayan. Ganito. Ayan. Ito guys. Ayan. So yun guys, unahin natin sa loob ng kwarto. So ito, yung kailangang saksakan, papalitan natin siya. Ayan, so ito po. Ayan, i-level muna natin. Ayan, so gagamit po tayong level bar. Ayan. I-level ko lang. So ayan. Kung makikita nyo, pantay na yung ating bubbles. Ayan, so ayan, dapat yung ating bubbles is nasa center. Ayan, para nakalibel yung ating gawa. Ayan. Ayan, after nyo malibel, so susukatan nyo. Ayan, so lagyan siyang markings dito sa baba. Sa kanyang butas, ayan. Ayan siya markings. Ayan, pag naging siya ng markings, marinahin na natin siya. Ayan, so ito. Ayan. Sa baba naman, ayan. So simple lang guys yung pag-install lang natin. AMCO box, ayan. Ayan. Ayan, nasa atin install itong ating AMCO box, ayan. So, ayan siya guys. Ayan, screwan nyo na siya. Ayan. And then to, ayan. Cut natin. So okay na siya guys. Ngayon guys, bago ilipat yung ating linya para dito sa ating convenience outlet dito. Ngayon ay ibababa muna natin yung ating circuit breaker para hindi tayo makuryente. So ngayon babaan na natin. Tara. So yung circuit breaker niyan guys, saan dito? Ayan. So ibabaan na natin. Ayan. Itong ating outlet ang ibababa natin. Okay. So balik tayo rito. Ito. Kapit. Ayan. So ito guys, tanggalin na natin to. Ayan. Baklasin natin. Ayan, so nahugot na natin. Ayan, yung likod niya. So ito yung likod niya. Ayan. So, mas maganda kasi kapag AMCO box yung gagamitin natin dito sa ating wall. Ayan. So putol na lang natin siya rito. Ito, so kung makikita nyo rito sa ating AMCO box, so meron ditong markings. Ayan, so tatanggalin nyo lang siya, gamit lang kayo ng pliers. Ayan, huwag tanggal, ganyan lang, ipitin nyo lang, and then ganyan lang, so tanggal na siya kasi para may pasok natin dito yung ating PDX. Ayan, ayan dito, pagkapasok, ayan, so okay na. So tsaka natin siya babalitan. So splice pa natin ng konti.
Ayan. Then tanggalin natin to, yung coin ng cover. Ayun na, pagkatanggal ito. So strip na natin guys. Ayan. Ayan. So may guys, dito sa ating convenience outlet, so gagawin po natin sa jumperan po natin ng linya itong kabilang convenience outlet para masuplihan ng fiber tsaka neutral itong isang kabilang convenience outlet. Ayan. Ngayon nakuha lang kayo ng wire. So ito. Ayan. So ito yung gamitin natin ng jumper. Ayan. So splice nyo lang. O strip nyo. Ayan. And then sa pag-strip, pasok nyo siya rito. Ayan. Ayan. So yan po. Ayan. Then ito. And then dito, strip nyo rin. Ayan. And then dito naman sa kabila nyo siya ilagay. Ayan. Ayan. And then ito. And then strip nyo ulit. Ayan. Napasok mo siya rito sa kabilang convenience outlet. Ayan. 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 Ayan guys. So ganyan lang kasimple. So sa pagjumper guys ng ating linya rito sa ating convenience outlet, dapat may fit yung ating pagka-jumper dito, and isa wala siya nakalabas na copper dito sa gilid niya. Okay, so ganyan na po guys yung idea. Ngayon okay na po siya. So ito yung ating linya rito. Ayan. Tsaka siya natin dito ipasok sa ating convenience outlet dito sa itaas. Ayan. So ayan, para masupply ng linya. Ayan. So pasok mo na siya. Ayan. Ganito dito. Ayan. Ngayon ay pasok na natin siya rito sa ating AMCO box. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. Ayan. Ayan, tornilyohan na natin siya. So okay na po siya guys. Ayan. And then after niya, so lagyan siya ng cover. Ayan. So okay na po yan. And then dito, so ayan. And then dito guys, lagyan na natin siya ng concrete staple wire. Ayan. So para hindi siya gumalaw. Ayan. So okay na yan. Then pataas. Ayan, dito. Dito natin siya ng concrete staple wire. Ayan. And then dito, taas. Ayan. So, ayusin ko na lang yung muna yan guys. Mamaya. Kasi hindi yan pwede dyan. So, guys, napalitan na natin yung ating outlet dito. Kanina, yung ordinary. So, palitan natin siya ng convenience outlet. At the same time guys, sa AMCO box natin siya inilagay yung ating mga convenience outlet para maganda siyang ating nan. So, sa loob din guys, ganun din yung ginawa natin dito. So, pinalitan din natin. Ayan. So, yan. Ganito lang guys, kasimple. So, ito, pinalitan natin kanina. So, kanina, ano yan, yung linya natin dito is magulo. So, inaayos ko na rin. So, kung makikita nyo, okay na. So, guys, yung ating mga spacing dito, isa nasa labas. So, unsafe po yan. Ang ginawa natin, isa pinasok natin siya sa junction box para okay yung ating mga linya. Ayan. So, ayun guys, may measure natin kung merong supply nga ba yung ating convenience outlet para makita nyo. So, wrench lang sa AC. Ayan. So, ayan. So,
Lagyan ng test probe sa loob para makita nyo. Ayan, so meron po tayong 243.3 volts. Ayan, so okay po. Ayan, sa taas. Same lang din yan. Ayan, so 243 rin. Ayan. So, okay na po. So yun guys, ganun lang kasimple yung ginawa natin ngayong araw. So, pinalitan lang natin guys ng mga convenience outlet, yung dating ordinary outlet. So, in the same time guys, inilagay natin siya sa AMCO box para maganda siyang ating nan. So, ganoon lang guys yung idea. So, sa pag-install ng ating mga AMCO box tsaka sa ating convenience outlet. So, basic na basic lang. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna. Sana may naintindihan kayo. So, sa mga di pa pala sa akin to subscribe, sana guys, supportahan yung channel ko. I-click notification bell para like updated sa aking bagong video. Kung mga gusto po shout, gawin nyo lang is comment lang yung pangalan nyo and address para sa the vlog is ma-shout out ko kayo. Hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Thank you.